Kain mo yan. Itong kwan talaga, pamilya nitong si Senator Manny Villar, no? Meron na kasi silang mga land grabbing, ay land grabbing tuloy. Meron na kasi silang mga subdivision, land grabbing tuloy. Sinasabing land grabbing, wala sinabing subdivision. Ayan. Meron pa sila yung mga kwan, yung mga convenience store diyan sa may Metro Manila, di ba? Tapos meron pa silang ibang mga businesses po riyan, mga kaibigan, no? O, tapos ngayon, ito, pinasok na rin ho ng Pamilya Villar itong broadcasting industry. O, yan ha. So, Senator Manny Villar, ha? Kung malaki-laki naman sweldo dyan, baka naman. Joke lang. Biro lang ho, mga kaibigan, ha? Pero ang tanong ngayon, dito, paano po yung ABS-CBN ngayon? Anong ka ng ABS-CBN ngayon? Anong gagawin ho ng ABS-CBN ngayon? Alam nyo, nangyari din ho yan nung panahon ni dating former President Ferdinand Marcos, the late dictator, no? Na kung saan, when he was ousted from his position, ABS-CBN had nothing to begin with. Oo. Kasi yung channel na ibinigay sa yung channel, yung frequency na ibinigay sa kanila noon before sila ipasara, napunta ho sa ibang TV network yan, di ba? O, kaya ang ABS-CBN, mga kaibigan, medyo nag-effort din ho, no? Para makakuha po ng sarili nilang channel during that time, available during that time, na pinayagan ho ng NTC. So, that time, ang naging available ho na frequency for the ABS-CBN ay ito, Channel 2. Ayan, analog TV ho yan, Channel 2. O, so, yan ang binigay sa kanila ng NTC. O, dyan ulit nag-umpisa yung ABS-CBN. So most likely after the term of President Rodrigo Duterte at ito ho ay maibalik na, hopefully, susunod ho ng mga pagkakataon with the new president sitting, at pabor ho siya sa renewal ng franchise ng ABS-CBN, kinakailangan ang NTC magbibigay na naman ho ng frequency sa ABS-CBN at sa mga radyo networks ho nito, no? So, baka hindi na sa DOS, baka hindi na sa Channel 2, pero titingin po ang NTC Horian, no? I'm sure with that. Okay, ang oras natin, mga kaibigan, na alas 10:35 ho ng umaga. Magbabalik po ang Radyo Hataw, makalipas lamang ngayon ng pala. Diyan lamang ho kayo. Aksyon! Radyo Hataw! Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Oras ho natin, mga ka-aksyon, alas 10:36. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Oras ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm that for bangong bumaga bloom. Charm that for damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm that for bangong bumaga bloom. Charm that for damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mag-champion superpower na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion
Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Knock knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer Bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Eat with Downy. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology from A to Z. Ang mancha. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abonong party list sa Pilipino. Abonong party list sa Pilipino. Abonong party list, abono atin to. Action Radio Pangasinan, ang oras alas 10:39 ng umaga. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Si Alan Ann ikinuwento kung paano pinaginhawa ng Sen Panyawan. Madalas akong nagkakasakit na rayuma, madalas sumusumpong rayuma ko, tapos minsan yung tiyang ko. Simula nung uminom ako, nagtik ako ng banyawang kapsul, ay nagkumanda ang aking pakiramdam, lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit-sakit ko sa kasukasuan at saka yung aking rayuma, nawala na. Kaya simula ngayon, magbanyawan na kayo, magaling to, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa panyawa kapsul kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap, lalo-lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan Ann, taga Dasul, Pangasinan. Basta said marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Isang dahilan kung bakit iniwanan ng mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan ang dating himpilan sa radyo na kanilang pinakikinggan. Kasi lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi lagi silang alerto at masipag sa pag-cover direkta mismo sa pinangyarihan ng mga balita. Yes, boys and girls, parami na ngayon ang nakatutok sa DWCM Aksyon Radio. Kaya kinikilala ito bilang news leader sa Pangasinan. Noong araw number 9 lang kami, ngayon, strong number 2 na. Isang tumbling na lang, number 1 na yan! DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Pangasinan's News Leader. Aksyon Radio. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax.
Iya, so number 1 yung floor wax. Walay waterproof formula. Ang gano'n na danuman, umpawil so kintab na sahi. Star Wax, kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS. Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong sinubok ng tadhana. Bawat yugto ng pandemyang pinagdaanan natin, hatid nito'y hirap sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong lumaban. Patuloy natin alagaan ang ating kalusugan. Patuloy tayong sumunod sa mga alituntunin upang mulit sumaya at sumigla ang syudad natin Dagupan. Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban kasama si Vice Mayor BK Hua at ang Team Belen. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sariling koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Panahon na naman ng Kapaskuhan. Taglamig na naman. Tagsakit ng katawan. Kaya naman dapat tag-Sed Panyawan Liniment Oil. Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng kalamnan. Sakit ng kasukasuan. Lamig sa katawan. Imasahe ang Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng ulo. Pati nakagat ng insekto. Ihaplos ang Sed Panyawan Liniment Oil. Damang-dama ang init nito. Mabango. Garantisado. Sed Panyawan Liniment Oil. Gawa ng Sed Marketing. Basta Sed Marketing, tatak magaling. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Talaya, alas 6:47 na lang mo. Tagakita na tatang mira, Papa Will. So, Aksyon Radyo, hataw. Kasama na naman ho ninyo mga kaibigan sa ituwatan ng patakwag yung karo. Aksyon ay kanda sa lapasyon. Live na live pa rin ho tayo mga kaibigan sa 1161 kHz sa iyong mga talapitan. Aksyon Radyo, Pangasinan. At hindi lamang yan mga ka-aksyon. Nasa Facebook Live ulit tayo. Ayan. Medyo inaayos po namin ng konti. Pina-fine-tuning namin. Ngayon, mga ka-aksyon, kuminsan medyo mababa yung settings na amin pong inilagay ho ngayon. Sinadya ho namin yon, no? Kasi nga medyo limitado yung internet. Ay, tinan mo, pumapalo, di ba? Nag-yellow green, nag-yellow, nag-orange, di ba? Pumapalo ho doon. Ang kailangan, ibaba namin yung setting namin para makasabay ho doon sa streaming natin, no? Okay, so please bear with us, mga ka-action. Kinako natin. Fine-tuning ho natin yan. Antayin ho natin na maging stable ho yung ating internet connection. Okay, tuloy-tuloy ho tayo mga kaibigan, doon sa ating pinag-uusapan ho kanina. So wag na ho kayo mabigla mga ka-action kung may palabas na ho, kung iba na ho yung lumalabas doon sa may mga channel ho ng ABS-CBN, no? Pero kung titignan naman at the brighter side, maganda rin na ma-dispose na ng ABS-CBN yung franchise o yung frequency
na ibinigay sa kanila netong NTC. Bakit? Kasi ang ABS-CBN nag-settle na for digital eh. At kapag digital na ho mga kaibigan, kwan na ho yan, anong tawag doon? Kapag digital na po yan mga kaibigan, settled na ho ang ABS, no? At alam na ho nila ang gagawin ho nila dyan. Pero ito, magandang umaga kay Leo de la Cruz, mababantay dito at Balukok, San Carlos City. Sana maayos po ang kalagayan ho ninyo po riyan, sa may San Carlos City. Ayan, So, 2023, no need na ho. Wala nang analog. Digital na lahat, mga kaibigan. So, hindi na ho kailangan ng ABS-CBN yung kanilang frequency. Yung DOS, mga ka-aksyon. Di ba? So, antayin ho natin, NTC na rin po nagsabi noon, di ba? Na yung analog, mawawala na ho yan sa poder ng NTC. They will go fully digital na ho. Yan na ang mangyayari po mga kaibigan sa mga sunod ho na mangyayari. So, antayin ho natin kung anong susunod na mga development ho may kinalaman po rito. So, yun lang. Huwag kayo mabibigla. Kung mga palabas na ho na iba ang nandyan po sa channel ng ABS-CBN tsaka sa mga radyo. Samantala naman ho mga kaibigan, mga ka-aksyon, nako, kagabi dyan sa may sa may Sentrum, sa may Bunuan. Yes, Action Nuts, yun yung sinabi ko kagabi, no? Yung tunog bumbero. Ito yon, no? Responde yung mga bumbero. Etong Sentrum Fuel na to, Bakit ganun kayo, Ang lilis-lilis na ka na CR nyo, yung mga trabador nyo, maaga pa. It's a good thing, no? Kagabi kasi mga kaibigan, sa may gas station sa may Bunuan Gazeta, may isang pasahero ho riyan na nagpagas. Ang problema, yung motorsiklo niya, etong Mio Sporty, merong leak. Yung daluyan ng gas ng motor. Di niya pinansin. Siguro di niya napansin, di niya pinansin, di ko alam, no? Ngayon, nangyari ho rito mga kaibigan, pinaandar ho ng pinaandar nung driver. Yung kanyang Mio na may leak pala. So, ano nangyari? Ayun, biglang lumiyab. Kasi mantutur-tur lamay gas di ba? Action Nuts Insan, kinto, niratsada niya. Nangyari ho rito mga kaibigan, lumiyab yung motor. Mabuti na lamang po mga kaibigan, ito mga tao dyan sa may Sentrum Fuel, napakabaagap, no? Alam nyo, mukhang na-train itong mga to, Mukhang naturuan na ho ng mabuti itong mga to, At alam na ho nila ang kanilang gagawin. Ang ginawa ng mga gasoline boy, agad na kumuha nung fire extinguisher. Tapos binanatan agad yung motorsiklo ng sunog. Tapos pati yung paddle, yung nag-leak na gasolina, yun, binanatan din ho nitong mga gasoline boy hurya sa sentrum. Kaya nangyari, hindi na ho lumaki yung kalagayan huryan, no? Hindi na ho nagkaroon ng problema ho riyan mga kaibigan, So, itong dalawang mga gasoline boy ano bang pangalan itong mga gasoline boy na ito, dapat dapat makuhanan natin ng pangalan itong dalawang ito, no? Nang sa gayon po ay mapasalamatan natin itong mga to sa kanilang pagiging maagap po, Alam mo ang ganda-ganda sa sentro ito, mga ka-aksyon, di ako nagpo-promote, pero sentro, Sir Midsid Rael Ferrer. Sir, kunin kayo, baka naman. Baka naman po yan yung mapag-usapan tungkol dito. Kidding aside, no? Hindi ko pinopromote ang sentrum sa ngayon, no? Ito'y balita to. Kailangan nating ibigay yung credit, Ang galing, naturuan talaga sila. Unlike dun sa ibang mga gasoline station, di ba? Pag kami nagkasunog malapit sa kanila, ay, ang dalantay gawanda. Di ba? What's worse? Yung iba, wala pang fire extinguisher. Yan ang una yung pansinin mga kaibigan, Kapag kayo ho ay magpapagasolina, pansinin ho ninyo, nasaan yung mga fire extinguisher? Kasi dapat, yung mga fire extinguisher na yan, malapit lang. Sangkanang kitang-kita ho mga kaibigan. Alam mo, hindi naman sa pangano, no? Ako nagpapagasolina ako dyan, Sentrum lagi, Action Nuts. Paborito namin yung Action Nuts yan pagka natatay kami. Pagka mag-CCR kami kasi malinis di ba? Pero kidding aside, yan po. Pag kayo magagasolina, una po ninyong tingnan po yan mga kaibigan, yung mga fire extinguisher, yung mga personnel. Obserbahan po ninyo mga kaibigan, Napakamaaga po yung mga yan, yung mga taga-sentrum, Maraming salamat po sa inyo, no? So dahil po dyan sa nangyari, sa nangyari, kahapon, ba't ready to join? Ay, teka lang, bakit email kong gamit dito?
Kasi dito sa edge mo inilagay. Teka lang. Icon natin. Ayan. Ayan. Okay, sige. Ayan. Ayan po mga ka-action ha. Congratulations po ha sa mga gumagamit ho netong serbisyo ng Centrum. Congratulations po sa mga tropa natin. Kaya may Centrum Fuel, napigilan ho niya sa malaking trahedya riyan ha. Na pwedeng mangyari ha. Maaga po kayo at naagapan nyo yung nangyari. Ang galing-galing ha. Sir Rael, baka pwede naman partner Action Radio tsaka Centrum dyan. Ay nako. Sige, at yung bumbero narinig ko kagabi na dispatch siya around around 9:21 ng gabi. Yung incidente is nangyari at around around anong oras ba nangyari? 8:25. Akalain mo yun 8:25 action na sa 8:25 yung insidente. Pero yung bombero narinig ko mga bandang alas 9 pasado na. 9:21 na. so